Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again to my channel, Rex Cal TV. So today po kababayan, January 16, 2022 na po ngayon. At andito po tayo ngayon sa Hermosa Street, Tondo, Manila para mag-update uli ng NLEX SLEX Connector Road. So ayan po, dito banda sa kanto ng may release at saka Hermosa. Mayroon po dito mobile crane or crawler crane. So ayan, mukhang may aangatin po dito, may bubuhatin mga kabayan. Alright, so shoutout nga pala sa mga viewers natin, subscribers, OFW, immigrants. So andito po tayo ngayon sa panibagong araw, panibagong update mga kababayan. Araw po ngayon ng linggo, yan, January 16, 2022. Alright, so pupunta po tayo ngayon doon banda sa may Barangay Pilar para update po tayo ng status doon ng build NLEX SLEX Connector. Tara, samahan nyo ako sa panibagong araw mga kababayan. Let's go! So ayan, tumawid po yung backhoe. Lilipat ng pwesto. So antayin lang natin paunahin. Right, so ayan po kabayan, naglagay na po sila dito na steel reinforcement sa ibabaw ng So ang tawag dito ngayon guys ay base dun sa nag-comment ay portal beam. Portal beam po kasi pag sa Strobaro is pierhead. So portal beam ngayon ang tawag natin dyan. Naglagay na po sila ng steel reinforcement. Yan, ginawa ng mga steelman po natin, steel bar. Ayan, nilagay na po nila. So sunod yan, maglalagay ng harang para pagbuhusan ng concrete. Yan po. So dito may mga kabahayan pa rin. Konti na lang po yan mga kababayan. Yan. So pupunta po tayo ulit doon sa may Caloocan boundary po. Titingnan natin kung na-installan na po ng girders doon. Alright. So ayan, may nabuhusan na po dito. Siminto na. Ayan. So ayan. Yan po yung mga workers natin dyan, naglalagay na sa folding. Ayan. Shout out! Ayos! Ayan, yung mga workers natin dyan, So naglalagay na sa folding mga kabayan. So mabilis na. Ayan. So dito mayroon din hukay. Alright, so yan po yung update natin dito, ongoing construction. So check natin doon, nagbubuhat po yata ng train. So doon pala pumunta yung yung backhoe. Yan. So paspusan na po yung gawa dito. So doon na po yung dito tayo.
halos lahat dito. Puno na yung ano, scaffolding. Yan, oh. So magbubuhos po yata dito guys, oh. Kasi mayroon ano eh, concrete pump. Yan yung nag-i-extend. So, yung sa kabila, yung i-check natin sana kung may nalagyan na ng girder. Wala pa rin sa ngayon. Yun na po yung Caloocan mga kababayan. Yan. Alright. So ayan, at busy nagbuhat ng ano sa may river. Naglagay sila ng ano, yung maliit na river. So dito maliit yung river niyo. Unlike dito, medyo malaki. So ayan. Dito po guys, ay ito po yung nakausap natin ay 3 meters. Doon banda sa kabila sa may blooming treat ay ano 3.5. Ayan. Or doon sa sana update natin doon sa may Launlaan. So dito kasi nasa 3 meters. Tapos yung poste na to, ito yung doon sa kabila. Yan yung 12 yung height, itong pure column. Ang lalim naman ay 32. So yan, a total of 60, ang 60 meters yung total lahat ng vertical ano column. So ayan po yung latest update natin ngayon dito. So marami na rin pong ano dito, mga portal din na ano, yun oh. So lahat halos mayroon na. Bubuhusan na lang ito, naka-prepare na baka dito sa kabila ito mga kababayan. Yan. Alright, so yan po. So na-installan na po nila ng river kids, oh. River kids mga kababayan. So ganito na po yung progress dito sa Barangay Pilar. Yan. Wala pang ano dun, oh. Girder, wala pa. Alright, so yan po yung latest update natin dito. Alright, so yan po yung latest update natin dito. Doon banda mga kabayan ay Launlaan at saka C3 na papunta. So mayroon doon ano, yung interchange. Bali dito sila magme-merge. Magbubuo na dito ng lane. So kaya mayroon doon nakaiwalay na ano eh, na pure column. Kasi yun yung magme-merge na siya dito galing doon sa interchange sa may C3. Yan. Alright, so base dun sa ano, may nakausap tayo na workers. So akala ko dyan sa naiwalay na yan mag-rampa eh, or mag-exit. So yan po yung update natin dito mga kababayan sa ginagawang Inlex Sleeve Connector. Alright. So ayan na po, at babalik na po tayo doon sa Hermosa. So na-check na po natin yung update dito mga kababayan. Ayan o. So naka-prepare na yung equipment para sa ano, pagbubuhos. Ayan.
So ang dami na, halos sa ibabaw na yung mga gawa nila. So may ano, portal beam, ayan. Alright, so yan po yung update natin dito. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Riscal TV. Shoutout po sa ating lahat. God bless us all mga kababayan. Peace.